Hi guys, welcome back to my channel, BabaengJedai. So our video for today is, ito po ang itsura ng ating mga puno after ng freezing rain. So yan guys, makikita nyo, very icy ang mga puno and ang ganda-ganda po nila. O di po ba? So ayan, mega love shoutout po pala sa inyong lahat dyan. Lalo na po sa mga walang sawang sumusuporta kay BabaengJedai. Sa mga hindi pa po nakasuporta, kayo naman po. Mega love shoutout po kay Becky TV, Church and Taiwan Wire, kay Lots German Vlog, kay Pretty Mom 75 Sweeko Channel, Annalisa Official, Reyna ng mga kambing, Danny Joyski Official, Adobo Vlogs, kay Milans TV of course, yan, kay Artie Mendiola, Alexander Blast Official, ayan, Miss Ethel Alera, kay Johnny TV, kay Walk with the King of course, Redsam TV, sa lahat po sa inyo. Thank you so much for watching. Bye for now.